Yo, what's up guys? Magandang gabi. Today guys, pinili ko na lang mag-video or mag-vlog dahil gusto ko na rin i-share sa inyo guys na nakakuha na ako ngayon ng Gopro mic adapter and then ng mic para sa aking Gopro Hero 5. So ito, sinacheck ko na rin or sinasoundcheck ko na rin kung kamusta ba sila, kung ano ba yung performance ng mic and then ng adapter. Or basically no mic lang, kasi yung adapter for lang naman talaga yan eh. Ang purpose lang naman yan is para pwede ka magkabit ng mic. Kasi yung GoPro Hero 5 wala siyang mic port eh. Unlike sa gamit ko dati na GoPro Hero 4. Dati bumili lang ako ng mic doon, external mic lang na kinakabit ko, plug and play lang yan. Then after nun nag-record na. Sa GoPro Hero 5, 6, 7, 8 naman, kailangan mo talaga ng mic adapter para lang makapag install ka ng external mic. So ito, bumili na ako ng mic adapter kasi guys, nahihirapan na ako so totoo lang, nahihirapan na ako mag-vlog ng walang mic kasi ganito yung nangyayari guys. So share ko na rin sa inyo yung advantage na may mic unang-una, hindi na ako mahirapan mag-vlog talaga kasi ang ginagawa ko dati nung wala pa akong mic, pag ganito yung takbo ko, yan, kanyari nagpabilis ako ng konting ganito tapos nagsasalita ako, wala, wind noise na lang yung maririnig sa'yo. So para lang makapag-vlog ako ng maayos, minsan hindi pa nga tumatakbo na lang ako ng mabaga, siguro takbong 20, ganun. Pag lagpas na yun ng 30, 40, wala na, puro hangin na yung mapipick up ng Hero 5. So kaya napakalaking tulong ng may mic sa GoPro. And then yun nga, dahil doon, kung napapansin nyo yung ibang vlogs, more on puro cut nga yung iba doon eh. Kasi minsan may mga part talaga na hindi ako maintindihan or puro hangin na lang talaga yung pinagsasabi ko. Kaya minsan yun, mas pinipili ko na lang na alisin sa vlog yun or i-cut na lang. Or minsan, if kailangan talaga or kung gusto ko talaga i-share yun, mag-voice over na lang ako. Katulad dun sa may fantasy world na vlog ko, diba? Nag-voice over lang ako dun. And then minsan, subtitle naman. Kaya ayun, ang hirap din mag-edit. Yun yung second advantage guys. Hindi ka na mas mapapadali na yung pag-edit mo. Kasi dati, yun nga, kinakat ko yung mga part na puro hangin. Minsan pag mahinya yung boses ko pero okay naman yung hangin, minsan tinataasan ko na lang yung sound, parang ganun. So hirap na hirap akong mag-edit guys. Then yun nga, nasabi ko na rin, minsan nag-voice over pa ako, kaya pahirapan mag-edit. So ito, mas mapapadali naman yung pag-edit natin ngayon. Ayun yung advantage nun guys. Yung unang-una, hindi ka na mahirapan mag-vlog kahit anong takbo mo, kahit anong bilis mo tumakbo, magsalita dyan, walang problema. Pangalawa, hindi ka na mahirapan mag-edit. So tingin ko yun yung advantage para sa akin nung may mic, or yung kagandahan pag nakabili ka ng mic adapter. Kasi yun nga lang, diba, ang damot eh. Kailangan pa talaga ng mic adapter para ka lang magka-mic. Walang plug and play na mic, parang ganun. Yun nga, kailangan ko talaga guys bumili ng GoPro mic adapter mismo. Kasi nagtry ako guys sa Shopee. I-share ko na lang sa inyo. Kasi gusto ko rin makamura diba? 3,090, which is parang 300 lang yun or 200. Adapter din siya, type C, going to 3mm. Parang GoPro adapter, ganun din yun eh. Type C. Tapos may 3mm siya, and then USB port naman or type C port, ganun. So papakita ko na lang yung picture dyan, ang hirap explain. Bumili ako noon, parang 200 lang yun or 300 kung di ako nagkakamali. Tinry ko siya, wala, hindi gumana. So kailangan mo talaga gumastos ng 3,090. So yun yung price ng mic adapter guys, kung hindi ko pa nasasabi, 3,090 pesos. Nabili ko siya dyan sa may MOA. Camera House yung pangalan ng stall, which is okay naman doon sa
shop na yun, kasi nabili ko siya ng SRP lang or 3,000 lang. Kasi share ko lang din guys, nung naghahanap ako na itong adapter dyan sa may Cyberzone mo, may isa bang shop dyan na mayroon din, kaso yung price niya 5,000. So, diba? Parang sobrang mahal naman. So, grabe naman tumubo yun. 5,000. So, buti nakakita ako dyan sa camera house, 3,090 lang. So, kung nagpaplano kayo guys, or kung gusto nyo talagang bumili, recommended ko yung stall na yan para dun sa para dun sa GoPro nyo. Then, share ko na rin sa inyo guys yung mga price na ito. So, yun nga, yung adapter 3,090. Yung mic ko pala is, kung hindi ko pa nasabi, nakalimutan ko which is yung Boya mic, BY-M1 mic. So yun yung gamit ko ngayon. Nabili ko naman sa Shopee, 3,399 lang guys sa Shopee. And then bumili na rin ako ng Ulanzi na GoPro Hero case, 3,000 ano ba yan? Nabili ako na 3,399 lang guys. So, yun yung nabili ko. So, same same seller. So, lalagay ko na lang yung description dyan sa baba. I mean yung nandiyan naman talaga yung description sa baba. So, ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba ng Shopee. So, kung yun nga, kung gusto nyo rin or nagbabala kayong kumuha ng item na yun, so, para sa akin goods na goods, kasi okay naman yung quality and gumagana naman yung product nila. So, ayan, lalagay ko na lang dyan sa description yung mga details na itong mga nabili ko. Kasama na rin yung 3mm mic. Yun nga guys, ang purpose lang nitong vlog na to is yun nga, malaman ko kung kamusta ba tong mic na to, yung quality niya, yung sound check or sound test. So ayun na siya, kung ano yung naririnig nyo sa akin. So yun na yan, pasensya na kung ganito yung boses ko or kung ano man yung basta ito yung so ayun guys, ayan yung yan yung sound check na ito, kung ano itong naririnig nyo sa akin ngayon, yan na yan. So kung ano nung pinagsasabi ko ngayon, pero pasensyahan nyo na. So gusto ko lang talagang marinig yung quality na ito. Dun nga pala guys, may question na rin ako kasi gamit ko yung mic ko na Boya-M1. Itong mic na to guys is may battery. So kung gamit nyo rin guys yung ganong klaseng battery, yung Boya-M1 na mic, so tanong ko lang kung gaano tumatagal yung battery na ito, or yung lifespan ng battery. Curious lang kasi ako kasi mamaya yung pala parang 1 month lang to or weeks lang, mamaya vlog ako ng vlog tapos lowbat na pala yung battery or empty bat na, diba? So basta ako yung may idea ako para, or babalik na lang ako ng ng extra bat para just in case na makita ko na yun nga, na empty na hindi na nagre-record, palit na lang ako. Pero yun nga guys, kung ganito yung gamit yung mic, share nyo na rin kung gaano tumatagal tong battery na to para may idea lang ako ito paano, diba? And then siguro yung next vlog ko na lang guys is yung yung motovlogging setup ko, since okay na naman nakakuha na ako ng adapter, nakakuha na ako ng mic. So siguro next is share ko na lang sa inyo kung paano nakakabit to sa helmet ko lahat. Kasi ngayon more on lang to guys, more on sound check lang dito sa mic natin na nakuha. So yun ang next vlog ko, kung diba, kung sipagin kung sabaging mag-vlog or sabaging mag-record. So yun yung next kong guys, yun yung next kong i-share sa inyo. Then ito, pauwi na rin ako kung ano yung naririnig ko sa akin ngayon, kung okay ba, bigyan na rin ako ng feedback, diba, para kung pwede ko na ma-adjust. Kasi itong bike guys na Boya, pinaka microphone niya is nasa tapat ng bunganga ko. So hindi ko pa alam kung kamusta ba siya, kung masyadong malakas yung boses ko, kung ano. So ayun, baka may setup din kayo ng Boya mic sa helmet nyo, diba? So yun na rin sa akin. Kasi ang haba ng wiring na ito guys, parang nakita ko sa box, kung di ako nagkakamali, parang 6 meters siya. So ganoon yung mga nakapalupot ngayon dito. Buti na lang may mga tali. Pero sobrang haba pa rin ng wiring niya, ang dami pa rin wires, kaya nahirapan din ako mag-install. Bahala na. But para sa akin okay na naman yung pagka-install ko kanina.
But hindi ko lang naririnig kung kamusta ba sa ganong pwesto yung mic ko. So ayun, medyo masakit sa presyo. Kasi kung ito-total mo lahat, yung adapter 3,090, yung casing 399, yung mic 399, so parang 400 plus 3,090, 3,890. Paano masabi? Diba? Galing ka mag-math. So medyo mahal, but wala investment na rin kaysa mahirapan ako mag-vlog. Kasi kung totoo yan guys, kaya din ako natagalan mag-upload before. Kasi dapat ang plano ko nun, may mga records na ako na dapat mag-shifter na ako, mag-full shifter na RCB. So ayun, na-delay na naman. Mas pinili ko na muna tong comfort ko guys sa pag-vlog. Kasi if nandito na to, yun nga, may pambili na ako ulit ng RCB na shifter. At least yung pag-vlog ko dun, hindi na ako mahirapan mag-vlog or magsalita or kung ano man, diba? So mas pinili ko na lang maging komportable, diba? Kaysa sa pampapogi ng motor. But yun nga, nakakaano pa rin. Gusto ko pa rin talaga yun eh. Kaya lang kaya ulit. Ay, but yun nga, nakakaya lang kahit pa paano. Kasi matagal ko na rin gusto magkaroon ng full shifter eh. Parang kakabili ko pa lang na itong sniper ko, yun agad yun na sa isip kong upgrade unang-una. But ayan na, ito nang natin yung comfort sa pag-vlog. May purpose naman dyan kung bakit nade-delay, diba? So ito pa rin natin para di na tayo mahirapan sa pag-vlog. Para kahit anong bilis natin, kung kahit anong salita natin dyan, kahit bumulong ka dyan, mapipick up ng mic eh. Kahit nga sumisingit ka lang, buhay. Pick up yun ng mic mo eh. Kaya for me, goods na to sa akin. Napaka laking tulong eh. Napakalaking ginhawa para sa akin. Kaso masakit yun, masakit sa bulsa. Ay, but okay na yun, at least investment. Doon tayo nag-invest muna para makatulong sa pag-vlog. So ayun guys, pauwi na rin ako ngayon. Siguro dito ko na rin ito tatapusing vlog na to Eventually. So ito guys, nandito na ako sa may Malagasang na to eh. So malapit na to. So dito ko tatapusin tong vlog na to guys. But before that, may shoutout lang ako. So ayun na, unang-una shoutout kay JayRidez Motovlog. Shoutout sa iyo Paps. So kita-kits soon kasi nagka-chat kami kanina eh, nagbabalak siya mag-ride. And shoutout din kay Charles Daniel Belza. Desaya Pops, good evening. Pa-shoutout naman ako sa next vlog mo at Locomoto from Bicol. So taga Bicol pa si Pops. So ride safe Pops, shoutouts. Kaya na pa and shoutout kay Pops Chris Louven Braga. So shoutout sa'yo Pops. Pasensya na kung mali yung pagkakabasa ko. Basta shoutout sa'yo. And then shoutout din kay Mark Franco Kasupanan. So yun yung mga shoutouts today. And if gusto nyo rin magpa-shoutout guys, next vlog, so comment lang kayo dyan sa baba, or comment lang kayo if gusto nyo magpa-shoutout. So ito, pauwi na ako ngayon. Tumigil lang talaga ako saglit dun para tignan yung mga screenshots ng mga nagpapa-shoutout. So shoutout sa inyong lahat. Then ito, pauwi na rin ako. Tapusin na natin tong vlog na to dito. Masyado nang mahaba, masyado na ako naging madaldal. Hirap na may mic eh, no? Nagiging madaldal eh. Maraming salamat sa panonood sa vlog na to ngayon. So see you next vlog na lang guys. So yun lang, maraming salamat din sa mga nag-subscribe sa channel ko na itong mga nakaraan. And kung hindi ka pa subscriber, subscribe ka na rin kayo. Eh yun lang, see you next vlog guys. JayRidez out. JayRidez out. JayRidez out. Baling.